Okay, hello guys. So ang gagawin namin ngayon, ilalakay kami sa dagat. Diyan o, ginagawa namin ng bata pa ako. Nakikita niyo yung gear. Ito ang tinatawag na sirip sa Tagalog, sa Bisaya. Dapat dala. Sea snake. Tinatawag sa amin dito. Walo-walo. So, after dito, medyo malapit to. Pupunta kami doon. Tinatawag namin seawall. So, medyo malayo yan. Lalaway namin. Watch out. Seawall. Okay.